Ayan, welcome back, welcome back. So ngayong araw po ay ipapakita ko po sa inyo yung isa po sa pinakamasarap na ulam po dito sa Northern Samar. Kadalasan inuulam ng mga Waraynon, guyod. Ano ba yung Tagalog ng guyod? Guyid ba? Basta, comment down below. Opo. Magbisita tayo dito, halika, magay ka dito. Nandito po si Yep Yep. Hindi ka sumilip. No? Ayan, ito po yung guyid. So, guyod, ang Tagalog po nito ay guyid. Ayan. Basta hindi ko alam kung anong Tagalog. So, Yep Yep, kumain ka. Ha? Ay, salamat. So, ayan po yung kanyang tayod. Tayod. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po kuhanin ito, yung kanyang laman. So, una, kukuha ka syempre. Hindi naman yan basta-basta mapunta sa kamay mo eh. Tapos, tutusukin mo yung kanyang tayod. Tapos, ilalabas mo. Sandali. Hindi ka lang umaanad ha. Ayan. Tapos, ayan na. Kakainin mo na siya. So, sarap talaga ng ulam sa Jollibee. Yung guyod po, karaniwan po itong, karaniwan. Yung guyod po, nakukuha po ito sa dagat, sa mga baybayin. Ayan. Kasama po ito ng iba pang mga, mga puruton. Yung tatawag na lokig. LOL! Lokig. Lokog. Sa Tagalog, lokig. Dalo-dalo. Ang Tagalog ay dali-dali. Ayan. So, ito yung ating guyod mukbang edition. Alam niyo ba kung bakit mukbang? Kasi maliit lang yung pagkain eh. Kaya mukbang. Kung marami yan, mukbang. So doon po sa mga kababayan natin at pati na rin po sa mga gustong tumikim nito, lalo na sa mga first timer, advice ko lang po, kung magagawin po kayo dito sa amin, sa Samar, kapag bumili po kayo nito, bumili po kayo doon sa mga legit na nagtitinda kasi baka baka ma-scam kayo. Paano? Baka yung binili ninyong guyod, kapag niluto na ninyo, tapos kinain na ninyo, malaman-laman nyo, ang laman pala ay uming. Umang. Sa Tagalog ay uming. Ayan. Yung kanyang lasa ay para siyang chokstugo. Be, gusto mo ng guyed? Be, isa kang malaki. Ng aming bibi. What? Isa kang higante. Pinala ko. What? Ayan. Thank you so much mga isko at mga iska.